Guys, kamusta na? Usapang chicken sandwich naman tayo. Para sa video na to, gagawa tayo ng iba't ibang klaseng chicken sandwiches na may enjoy na nyo na pang almusal, merienda, pambaon sa picnic, sa trabaho, at kahit pananghalian. Welcome sa Panlasang Pinoy! Napamahal na sa ating mga Pilipino ang chicken sandwich. Sa katunayan, isang simpleng tinapay lang. Basta lagyan natin ng Ladies' Choice Chicken Sandwich Spread. Mas lalong sumasarap yan. At kahit isang sachet lang, kaya nang busugin ang buong pamilya. Ang una nating gagawin ay okay na pang baon. Mabubusog ka talaga dito. Ito yung version na gumagamit ng shredded chicken. Pinakuluan ko lang yung boneless chicken breast ng 12 minutes. At pagkatapos nun, tinanggal ko lang sa lutuan, pinacool down ko at shredded ko lang. Tara, gawin na natin to. Kukuha lang muna ako nitong shredded chicken natin. Ilalagay ko lang sa bowl. Hindi ko muna to lalahatin ha. Tamang amount lang muna yung kukunin ko. Yan, para lang dito sa demonstration natin. At pagkalagay ng chicken sa bowl, maglalagay lang ako dyan ng carrot. Siyempre, di ba, dapat healthy, may mga gulay. Minsan, naglalagay din ako ng celery, no? Depende yan sa availability ng ingredient. So, pwede ninyong pagsamahin yung carrot at yung celery. Kayo ba, bukod sa carrot at celery, may mga gulay pa ba kayong nilalagay sa inyong chicken sandwich? Ito naman yung sweet pickle relish. Maglalagay din ako dyan ng cheese. Ang gamit ko dito ay Parmesan cheese. Pero pwede kayong gumamit ng cheddar cheese, yung ginadgad lang natin. O ganyan lang kasimple yung mga sangkap. Hahaluin ko lang muna to ng bahagya ha. Guys, kwento kayo ha, ano pa ba yung ibang ingredients na nilalagay ninyo na hindi ko ginamit? Okay? Maganda sanang malaman yan. At pagkatapos yan, maglalagay na tayo ng Ladies' Choice Chicken Spread. Para sa version na to guys, nagsasanib puwersa ang Ladies' Choice Mayonnaise at ang chicken sandwich. Yan, para mabigyan tayo ng masarap na version ng pangbaon na sandwich. Ayan. So, ito naman yung ating Ladies' Choice Mayo. Tapos, hahaluin ko lang mabuti ito. Kung gusto nyong creamy yung inyong chicken sandwich, feel free na dagdagan pa. Either yung sandwich spread natin na Ladies' Choice o yung mayonnaise. Yan. Tapos guys, ang importante kapag gumagawa tayo ng chicken sandwich, dapat tinitikman din natin yan. Kasi diba, nilalagyan din natin ito ng seasoning. So for example ngayon, wala ko konting-konti lang. Okay yung lasa. Pero mas okay siya kung naglalagay tayo ng konting ground black pepper. Konti lang eh. Huwag masyadong marami. At konting asin lang. Naglagay ako ng Parmesan cheese, so may konting saltiness na siya. Haluin lang natin to. Guys, ready na to. At meron ako ditong mga slices ng tinapay. So, tasty bread tong. Ginawa ko ay hiniwa ko lang yung gilid. Para naman maging ganito yung itsura. Nasa sa inyo kung gusto nyo gawin to or hindi ha. Walang problema dyan. Yan, maglalagay lang tayo ng ating palaman. At guys ha, lalo na kapag para sa pamilya to, mas maganda kapag generous tayo. Diba? Enjoy na, busog pa. Ako, sarap nito. Iyon! Guys, ready na tong unang version natin ng chicken sandwich. Napakadali lang, di ba? Sana subukan nyo to para sa inyong pamilya. Ready na tayo para dun sa ating ikalawang version. Ito naman yung usong-uso dito sa Amerika. Yung tinatawag natin na fried chicken sandwich. Kung saan ang boneless chicken breast ay nilalagyan ng breading at piniprito. Yan yung pinapalaman natin sa tinapay. At okay na pananghalian. Tara, gawin na natin to. Simple lang ang pag-prepare nitong ating fried chicken sandwich. Meron ako ditong boneless na chicken breast. Nag-create lang ako ng incisions dito para nang sa ganun mas mabilis na ma-absorb yung asin na ilalagay natin. Ito lang yung magiging pampalasa ng chicken bago natin iprito. Aasinan ko lang yung parehong side nito.
Kaya naman nag-create ako ng incision on both sides din. Yan. Huwag masyadong marami yung asin, yung tamang-tama lang. Yan. Pagkarab natin ng asin, pabayaan lang natin ito dito for 5 minutes. At habang nag-aantay, i-prepare na natin yung mga ingredients pa. Ngayon naman, magka-crack lang ako ng itlog. At ibibit ko lang to. O yan, okay na. Ganyan lang kabilis. Meron din ako ditong harina. So yan lang yung mga kailangan nating sangkap. Kukunin ko yung manok. Ilalagay ko muna dito sa harina. Yan. So dalawang sides yan, ha. Siguraduhin lang natin na kumapit na yung harina sa lahat ng side nitong chicken. Tapos i-shake lang natin para mahulog yung mga excess. Ayaw natin na masyadong makapal muna to sa ngayon. Yun naman, dito tayo sa itlog. Yan. I-dip lang natin yung dalawang sides din. Kagaya niyan. Mapapansin niyo kapag una nating i-drenage sa harina itong chicken, tapos dinip natin dito sa egg mixture, mas na-absorb niya yung itlog, di ba? Tapos ibabalik natin sa harina yan. At siguraduhin na natin na na-coat talaga totally lahat ng bahagi ng chicken. Bukod sa harina, pwede kayong gumamit dito ng breadcrumbs. At guys, kung gusto nyo namang makapal-kapal yung inyong chicken sandwich, pwede ninyong i-double coat ito. Pagka-dredge natin sa harina, pwede nyo pang ibalik ito sa itlog, tapos ibalik nyo uli sa harina. So nasa sa inyo na yan, At siguraduhin ko lang na na-coat na nga lahat ng bahagi ng chicken. Yan, para sigurado tayo. Okay, itatabi ko muna to at magpapainit lang ako ng mantika. So guys, mainit na itong mantika, ready na tayo para magprito. Pagdating nga pala sa mantika, okay lang gumamit ng mga used na mantika basta pinagprituhan lang to ng karne, kagaya na lang ng baboy o ng chicken. Huwag lang kapag isda, ibang usapan na yon. So yan, i-shake ko lang isa pang beses para sigurado na hindi masyadong marami yung ating harina dyan. At ipiprito ko lang ito hanggang sa maging golden brown at crispy na yung side na nasa ilalim. Pagkatapos, ibabaliktad ko lang yan at ganun din yung gagawin natin sa kabilang side. At habang ginagawa natin ito, ipe-prepare ko lang mismo yung tinapay na gagamitin natin. Pwede kayong gumamit ng burger bun o ng queso roll or ng queso bun na katulad nito. Usually kapag sinabi natin na chicken sandwich, yung ginagawa natin na fried chicken, naglalagay ng pickles dito sa tinapay. Pero para sa akin, sapat na tong Lady's Choice na chicken spread. Ito lang okay na. Dahil nga malasang-malasa na to. Yan. Lagay lang tayo para mas lalong sumarap itong ating chicken sandwich. Kaya lang guys, sa spread lang natin. Yan. Hintayin lang natin na maluto na muna yung chicken, tapos ibabaliktad ko lang. Tapos, ready na to. At eto, i-check na natin yung ilalim. Oh, you know, diba? So, okay na sa ganda ng pagkakaprito ng ilalim na part. At eto naman yung kabilang side. Yan. So, okay na itong chicken natin. Ilalagay ko lang muna ito dito. Meron akong sangkala na may paper towel. Pwedeng plato na may paper towel. Basta lang, importante, ma-absorb lang yung excess na mantika. Tapos, ipa-cool down lang natin at ilagay na natin ito sa sandwich once ready na. Kahit na-oversize itong ating chicken, okay na okay pa rin yan. Well, actually, pwede nating hatiin pa sa gitna yan para dalawang sandwich. Pero bakit ba? Nagkugutom na ako Kanina pa ako nananakam dito. Yan. Ito na ang ating fried chicken sandwich. Tara, tikman na natin yung mga ginawa nating sandwiches. Guys, eto na. Hindi ko alam kung mauubos ko to Pakagat-kagat muna ako dahil baka naman masobrahan. Dito muna tayo sa chicken sandwich na to, na kung tawagin talaga ay chicken salad sandwich.
Wow! Ang sarap! Naririnig niyo yung crunch ng carrot? Yun yung maganda dyan, diba? Kapag itong binaon nyo sa picnic, sandali lang ubos na to. Baka sa biyahe pa lang. Naalala ko dati, nung bata pa ako, pag nagpipiknik kami, may isang buong tasty bread, diba? Naka-plastic. Gagawa ng chicken sandwich na ganito, tapos papalamanan yan isa-isa. Pwedeng ibalot sa tissue paper or sa napkin, pwedeng hindi. Basta dalawang slice yun, nandun na yun. Tapos yan, habang bumabiyahe, syempre di ba excited lahat? Lalo na kapag, kunyari, nag-arkela kayo ng jeep o malaking sasakyan na maraming sabay-sabay, di ba nakakagutom sa biyahe dahil kakakwentuhan yun. Yung chicken sandwich sa biyahe pa lang, ubos na. Tapos may mga juice pa kayong baon, di ba? Pagdating dun sa resort na pag-swiswimingan, kunyari, wala na yung chicken sandwich, di ba? Dahil nga sa sobrang sarap. Ganyan yung ginagawa namin dati. Okay, ito naman. Dito na tayo sa fried chicken sandwich. At guys, sa totoo lang, kanina takaw mata ako eh. Gusto ko ubusin lahat, kaya ginawa kong isa, pero hindi ko kaya yan. Actually, hindi ko kaya yan ngayon. Mamaya ubusin ko lahat. Hahatiin ko lang muna sa gitna. Or actually, isi-share ko na lang. Mas maganda pa. Yan na, hiniwa ko lang para makita nyo. Ito na yung ating chicken sandwich. Ayan. Ayan yung loob, yung pinaghiwaan natin. Kita ninyo yan, nilagay natin na spread. O, ito na. Laban na tayo. Grabe, ang sarap. Para akong lumulutang sa sarap. Nagko-complement talaga yung ating chicken spread dito sa fried chicken. Kasi yung fried chicken natin, simpleng-simple. Pero alam nyo ba, yung mga simple i-prepare na bagay, kadalasan yun pa yung okay na okay eh. Kaya guys, sana subukan nyo itong ating recipe. Kahit baguhan ka pa lang sa pagluluto, nako, kayang-kaya mo to. Basta i-follow mo lang yung mga ginawa nating steps. At sigurado, masasarapan ka rin dito. Panalo. Guys, maraming salamat sa pag-load ng video na to. Nakita nyo naman, kahit simple lang yung ginawa nating mga chicken sandwiches. Panalong-panalo naman. Talaga namang masarap at ma-enjoy ng buong pamilya. Siguradong bubusugin tayo nito guys. Kaya sana subukan nyo tong ating mga recipe ng sandwiches, pambaon, pampiknik lalo na. At guys, mag-comment lang kayo kung may mga katanungan o kung may mga suggestions kayo. Magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang videos. Hanggang sa muli!